Mga friends, unggoy na naka-lipstick, oh. Siguro kinain nito, dragon fruit, ano? Oh. Oh, ano kaya ang ginawa ng amo nito at napagtripan yung aso niya, oh. Ganda na itsura, no? Oh, ito naman. Nagpa-fashion show itong asong ito na maliit. Oh. Fashion show siya. Oops, nadapa. Ito naman, lasing. Buti yung kalabaw pwedeng umuwi. Oh. Ito man, marunong maglaro na aso, oh. Nag-i-slide. Oh, kanya-kanyang diskarte. Oops, dancer naman ito. Uy, ang galing gumaya. Parang susumba, ano. Okay, follow me ulit. 9 o'clock bukas. Bye-bye.